Bigla rin sila mga kampo. Ha? Bigla rin. Bigla rin mga kampo. Siguro wala na magagawa na. Ah, dyan eh. Kung may makita kayo na tao, sabihin nyo na nasa yung saan po dito yung cold spring. Oh no. So, tamang yung magbagam. Putod. Oh, lasik ka. No. Titay ko mga ito. Nakunan tayo. Dapat dyan eh. Natanga ibon nga makay. Mag-traksi mat. Ninja. Ninja nga bird siguro ata. Ninja bird. Ninja bird. Kasi pa side view pa yung magmag na no. Okay. Ano makikita ko ka? Kaya? Magtik ka. Nakabulos eh. Kubra. Ano yun? Ano yun? Mga mabaling ang mga ako ito eh. Mga pupututan eh. Kaya natin ko na. Ninja bird nagpartas. Nagpartas ko ito eh. Pasay view pa. Kasi yan eh. Magna. Exotic. Ayan. Anaconda. Anaconda tree. Huwag man di man magat. Discarte mo na.